What's up mga kakaro? Ayan, nandito po kami ngayon sa taas ng bundok po sa may Agilar. Ano pangalan ng barangay na to? Barangay Makabal. Anong pangalan barangay? Ayun. Sitio Mapita. Sitio Mapita. Sitio Mapita, Agilar, Pangasinan. Ayan po, makikita nyo yung magandang view, adventure. Ayan. Ayan, nasa taas po kami ng bundok. Kaway! Tawid po ito ng Sambales. Kaya po ganito ginagawa po mga kalsada para mag shortcut na po, hindi po mapalayo kasi ang tatawid ng Sambales yun lang. Ayan, ang kabuuan ng Pangasinan. Hindi mo nilabas, hindi makikita kaan yan. Yung view. Agilar. Bahay sa dito maginamit tayo ng gasolina. Pagka nadadaanan na wala kang makita, wala usok ang gasolina dito. Tawag tutulak ka. Kaya ngayon nga, bote kang gasolina. Bote-bote lang. Yung visibility studies mo pa lang, bagsak na. Ay, visibility. Paano magiging visible? Pero pagka dinadaanan na to, sigurado na yan. Paano pag sarado ka?
Yun lang. Ano kayang puno yan? Eh, no, yung mga nakatanim na yan. Oh. Yan, yan. Oh. Madaling lumaki. 5 years lang yan, mataas na yan. Hindi, ano ang pangalan yan? Parang, Malapot yan eh. parang ang dahon niya, Parang mo parang, lang, napapali na. parang, parang salangka yung itsura niya. Mabilis kasi lumaki yan. May pine tree dito. Ano, pinadaling nila rito. Yan. Buti ko mapapakinabangan mo yun. Pangahoy. Sige, sige, pagkaya mo lang. Op. Sige, maluwag dito. Nandito kayo pumunta nun nila Claire. Diyan ka nag-ganon, luto. Paano matulay yung duyan? Maganda yun. Yung kahoy ginagamit namin para dire-diretso yung alab. Eh, kain. Yeah, yeah. Hindi dinadaanan. Dati ito magtatrabaho nila, hintay sila na mag-simento. Yun. Ayun, ganda ng bahay dun.
Ba't hindi na makita yung ano? Daan sa ano? Waze mo. Ano naman nakarito ako? Sapato pa lang. Mga tao dito. Ha? Parang lupa lang nila po. Ah. Init eh. Kita pa rin. Gumagawa dito na. Pero ano ba rin maganda? Kasi wala nang bantay. Ganyan lang yung mga binabantayan. Dito solido. Mapupupo. Di solido. Oh, tingnan mo, sabi ko sa'yo eh. Yun na lang sana binentahan natin. Isang jeep pala yun. Yung nandun. Sa baba yun. Parang ano lang. Isang beses lang sa isang araw ang biyahe. Parang bagyo lang. Hanggang sa taas po. Siyempre. Maganda yung nandun ka sa taas eh. Malamig. Kasi yun, pag biglang umatras yung sasakyan, pwede kang tumalon. Makakaligtas ka pa. Natumba nga yung jeep dun sa amin. Subukan ko yan papuntang Kibungan. May Yung namatay na minibus. isa. Sa bubong kami. Siyempre. Tsaka doon pagka mamamalingki ka pang isang linggo na. Dahil isang beses lang sa isang araw yung biyahe. Once nga lang yung doon market eh. Oh. Hirap na hirap umakit yung motor. Jiggle, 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 jiggle. Halaman. Halaman. Halaman binibenta. Yung view ko. Hindi pa tapos. Lang. Forest area, zone area. Yung,
yung kila Daddy Maki. Yung kapitbahay, pare niya. Si ano, si papa ni ano, ni bataan ni Daddy Maki pa. Oo. Tatay niya yun. Ayun, Come on. pumunta tayo na nakaraan. Yung mga ano, sumunod. May kasamang babae. Parang nasa, ano lang, nasa music warehouse. Yung payat na magaling di ko. Ah. Kamu. Tatawa ako nung pinatayo ni Marta siya nag-drive. Ah. Lahat ng pader napipinahan, ano yun? Lasing siya nun, lasing siya. Lahat ng pader nga na nadadaanan namin napipinahan. Kunti na, babangga na kami, ano yun? Lasing, mapilit, ano yun siya? Okay. Okay na yung pinto. Di, ganun pa rin. Ayaw mo. Latiroin mo. Asitilin. Grabe. Ano, yung WD-40. Ha? WD-40. Hindi na kailangan. Diyan siya po. I-anohan na. Babaran yun. Maganda doon, itali niya yung pintuan ngayon. Sa kanya itali doon sa smash. Hilain naman to. Daming issue yung sasakyan ni boy. Ma-issue, ano ma-issue? Daming sakit. May sakit. Naiirin ako. Sandali.